10? 10 lang na lang, hindi mo ko. 10. Sarap yan. Matupad din yung ilang buwan na ano niya dyan sa pula. Naukol. Yan ang pangarap. May 50 kayo dyan. Bilan na kaya. Saan lang? Sira na magpatay. Ay, 10. Samput. 10 na. Mainit. Sino tinda? Ako. Yan, pagdam na yun. Ako may tinda. Ginabuya, kititinda mo na. Ay. Ha? Yummy. Yung chifre na nakaputi. Chifre na nakaputi. Si ate ko. Yung sukat na dati. Lahat ko naman. Sarap pa. Sarap. Sarap. Oh, welcome mo ang lahat. Pwede magpapak. Tay! Welcome ang lahat. Sarap ito. Welcome ang lahat. Kumaya. Sarap pa. Nakapagod. Oh, batak. Masarap ito. Masarap. Wala, ayos ko na. Ang dami rin kinain halos. Okay na yan. Hindi, aso. Ate Ten! Ate Ten! Ayun, okay na po yung unang salam. O, kaya na jeep. Top lang ba? Burger patty. Burger yan eh. Burger patty. Kuha ka na po. Ako nga rin ako kumukuha. Sabay ng kita. Lapdas ka niyan. Wala naman video eh. Ayos. Crispy po yan kasi yung 1/4, corn starch. Yun ang purpose ng pampag-crispy ng corn starch. Crispy express. Tulig lang na arena, hindi siya magiging crispy lang. Kahit sa fried chicken, pag haluan nyo ng corn starch, kahit 1/4, yun ang papakrispy. Ganun ba? Sige, ingat. Dapat yan, may baking powder. Baking powder. Panahon? Oh? Ano natin tayo ng ano? Yan ang crispy ko. Para tumubo. Pwede naman baking powder, di ba? Oo. Pwede. Yes. Pwede din pinapay, hindi siya. Alam kami baking powder. May hangin sa bigla. Dito na alam niya. Ano? Tatay, di na alam. Yung, Hindi alam na yung ang baking powder. nabiging ano yan? Donut. Ang galawang salam. Grabe, hindi ko nagiging yung salam. Very generous. Maraming hindi na trabaho. Bisente. Oh, huwag dito. Huwag mo sama to. Patay mo dito. Di kakata ko na. Misip mo na ulo ko, misip. Pagod din. Rigos. Ben! Oh, bawal pa. Ben! Bawal din kumuha dyan. Sus. Dinamin! Go! Tayo makita sa video. Ba't tayo magpapako? Ikaw na.
Ano? Okay ba? Okay ba? Marinig na rin yung mga kadapok. Hindi ko malagahan eh. Ayan, fishball. Hindi ko malagahan. Dito Kaya dyan. marami akong malagahan. Eh, bigyan mo mo ha. Okay, may ang dami naman yan. Para mamaya, kanin na lang. Maglaylay ng ano nga. Ano ba? Kaya kumuha. Para, masarap pa naman kung... Ito lang suka. Kumaya, kanin na lang. Kanin na lang. Kahit wala nga yung usawan yun. Parang nausawan yan ha. Bali lang dito. Bukas, puso ulit. Dinadala ko pala sa bahay yung secret. Misi! Misiko! Wag lang pagkain ang misiko. Kaya pagkakaunan mo kami. Ay, laki nga eh. Pwede mo rin pisan. Kaya dali! Madaling magawa. Kaya dali, lalaki to kuya nun. Babae! Latorto. Gaganahan ka talaga magluto niyan pag may assistant ka. Ano ba yun? Ano pala yun? Ano pala? Huli ko Maria. May nabulsa ko na yan. Kawain mo na yan. Malinis mo. Alright. Makapal. Kasing kapal. Yaso na ba? Ulit pisan mo kasunod. Muse! Count mo. Style pala yun. Ay, double style. Alright, ayan po at nasintadahan na. Mamaya hanggang taas yan mga kanoli. Ay mga kabatak. Binansiyo! Magribok-ribok ka man dyan. May kang ka-istorya dyan. Hindi ba makaimit kayo? Nagbutang halo, umulan. Gas. Tay, ito tayo, pulutan tayo. Pulutan. Ito. Sabi tatay, gawin!
Itong ano ni, ano, sa pula. Pulutan. Ingat ba? Yung pala kaya pupusin at ano pa kayo? Ano nga? Ikan? Hindi sa doon? Hindi. Ano yan? Patali. Tali mo na yan. Ilagyan mo pa eh. Kaputol na ilalagay. Sa taas na dapat. Ilagyan mo. Ang malagay yung pantay. Oh, alam ko. Makuking ko yung cut. Inuman lang. Grabe pa kasi Ronaldo yung gym. Talaga, kayang balik na ako. Hindi sila magkasama talaga. Sub na nga ako eh. Bintayin mo yan tayo, baka ako nung gawin niya yan. May lubid pa naman dyan sa loob. Ay, Ha? bintuin mo, baka anong gawin niya, may lubid dyan sa loob. Yun nga eh. Nag-iilit din. Saan na all, nag-iibig na. Wala nga signal lang. Ano? Mag-focus. Wala. Wala ka ba? Ay, ano ito? Makapatay yung ikan nito. Patay mo. Ano? Patay. Oh, sabi ko na eh. Bakit pinapatay? Oh, ito na yung nakita na ako. Ano ko na ito? Another's meant for me. Kind of love that lasts forever. And I know it's good to me. All the night until the
to. Halika. Ano? Kuha mo ang bangko. Mangkok. Mangkok, di mo mangkok. Ano lasa? Masarap ba yan? Sarap. 10 piso, dami din yan. Burger. Grabe karaming luto ni Dami na. Aliman, no? Lupit. Pang-picnic. Liman, Lupit na. pang ano yan? Napakalupit. Pang-picnic. Pang ano yung niluto mo? Pista. Pang akit? Lupit. Nakalimutan namin pangalan namin. Oh, di ba? Yun lang. Oh. Makalimot pangalan pala yan. Nakalimutan pala pangalan. Kay James na lang ang naalala. Sana all. Babay na nga daw, babay. Oo, yan. Babay na. Bago. Yari na. Parang na ang globe. Globe natin tumunod. Hindi na pala ngayon tayo. Ha? 19? Huwag mo nga purahin. Hindi pa lang tayo. Saan? Ha? Bibili ka ng malirin po. Ay, Tay! Comment ka dito. Oo, comment shout out. Tay, lupit ng mga comment ko dito sa isang pangalan mo, Tay. Basahin ko yung comment mo sa nagkikagat Meron nakahula. nagbabasa ng Biblia yun. Basahin. Isang buong comment niya eh. Isang buong. Ulog ka ba? Talaga, ulog ka ba? Wow. Sabi ko nga, kapag yung Biblia, makukuha yun. Ubusing halo ko tayo, no? Ito! Para dyan na yan, oh. Pagkako sa ito. Ito yung ano yun. Hindi naman ito, ito talaga. Yung ano yun. Bakit na? Happy lang tayo ngayon natin ko eh. Linggo ngayon, bawal ang pagod. Nagpapatay. Ito, Tay. Sabi ni Utang mo. Sabi ni Utang mo, ang comment niya doon sa kahula sa pangalan mo. Ang comment niya, daming comment. Ang comment niya, Aaron, Abil, Abner, Abraham, Absalom, Adam, Alpios, Amos, Andrew, Asa, Asher, Barak, Barnabas, Bartolome, Barbas yun. Benjamin, Boaz, Cain, Caleb, Cyrus, Daniel, Darius, David, Demetrius, Ebenezer, Elia, Elisha, Ilon, Inok, Sayo, Ethan, Isra, Felix, Gabriel. Binanggit na lahat pangalan sa Israel. Walang nakutis. Lang naka... Meron. Ito. Oh. Hindi nakalagay yung pangalan. Ayan, oh. Ayun, nagkaya yung pangalan. Oh, ayun ang comment mo. Ito. Yan.
Tama nga rin. Yan. So, mali na yung spelling. Hindi, pero ganyan talaga yung totoong ano. Depende kasi sa spelling yan eh. Pero yung sa Biblia, ito yung spelling mo kasi sa Biblia. Hindi. Isayas talaga. Isayas talaga. Tingnan mo dito. Pangtanhi dito sa kabila. Ito. Saan kabila? Dito. Ilagay. O kawak mo rin. Wala dyan, no? Ha? Sige, sa'yo na ulit eh. Ayan. Oh. Okay, masaya. You look at me. Marami pa pala tayo. Kailangan mo pa dyan tayo. Ihagod mo na yun dyan, oh. Di, ihagod ko dyan sa kabila. Lawa mo po yung tayo. Lawa mo po. Ano tayong bara-bara? Ano pwede yan gawin bara? Sabi ko na yan. Tamingin ka yan. Magot dito dito. Ah? Mag-video na din ako. Tapos sa akin. I really know. Ha? Bawasan ko muna. Parang matanto na ito. Antay. Bayang lang mo ito. Ano yun? Kaya ko nga lang. Buksan ko na. Buksan ko.
Lakaran, 10-10. Plus 15-15. Oo. Hindi mo binibidyoan yan, Vince. Ha? Sayang ang gawa mo. Wala na dyan sa labas? Wala na dyan sa labas? Bagong kuha. Tapos. Dami po. Dapat kayo ito pa. Dapat sitog si tatay. Tatay yun mapatugtog. Copyright siya ba? Mas naman yung Ang bihira buhay, ako yung mata. Tama ko dito. Pasok sa mata. Kaya mo piso. Kaya mo daw.
Ano siya, no? Yung sa pula. Yung sa pula, kain na daw. Salamat, salamat. It's over. Ha? Di, may ano, nasa? Pawiyan mo kaya dyan, sa soup. Tulugan mo na lang. Mahirap lang, tama. Taparatan na dito. Ano ako na yung mga? Oo. Yung ano? Ah, dito, sa kabila, sa'yo. Minsan sumakay ako ng jeep galing sa Uwibat pa sila ka.
Alright, ito yun. Yung ganyan. Tama sa ako. Today, kami today. Hey! Labas na lang kayo. May stress ah. Tay. Aso lang yan, tay. Mapatang ang ulan. Buong nang ba? Ilan ngayon sa Indo? Kapitado yun. Tara. Ay, ganun ay! Ay! Sana all ka talaga. Alright mga kabatak, ayan, ito. Ha? At ano tayo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walong patong tayo hollow block mga kabatak, ayan. Dahil sa update kami, bukas sa old tent natin tuloy. Ayan. Ayan yung CR. Ayan, dyan magiging bowl sa kanto. Ayan mga kabatak. Alright. Kaya pa. Kami, so yun po ang nagawa. Kaya pa? Poste. At itong CR, pupunta na po yung CR. Ano, naumpisa na yung CR mo? Ang masabi mo? Naumpisa na yung CR mo? Ayos.